welcome to our vlog for today is October na. October 1 na guys. And palapit na yung Pasko. So, Monday at saka October 1. So, excited ako this month kasi first time kong nag-subscribe ng, parang ano siya guys, kung sa ibang bansa meron silang anong tawag dun? Charm, yung Charm, yeah. Charm. Dito is nagsasubscribe ako sa ano lang siya guys, sa Bloomy PH. Ilalagay kong something out here yung ano nila kung hindi pa kayo familiar sa Bloomy PH, and nagsubscribe ako sa kanila ng yung ano nila glam pouch nila every month. So first time ko this month na makakuha ng glam pouch galing sa kanila. So I'm so very excited kasi affordable lang naman siya guys. 499 ata yung glam pouch, saka i-deliver nila sa inyo. Meron silang cash on delivery, so kung gusto nyo ding mag-subscribe sa glam pouch nila, so you can check their Instagram, just search Bloomy PH guys. So yes, sold out na ata yung October na ano nila guys, glam pouch. Pero pwede naman sa next month guys na mag-subscribe ka sa kanila. So excited ako na ma-wait yung product ko, and i-share ko naman yun sa inyo guys. So uwian na guys, 5 PM na. So uwian na. So dadaan lang ako ng city, tsaka yun, kita-kits na lang later. Hey guys, nana ko sa balay and nag-ukay-ukay ko gikan. So gusto ko i-share sa inyo guys akong pants. Parang siyang Korean pants guys. 35 pesos na siya ako napalit. So I'm so very excited to wear this kasi imagine na lang na 35 pesos na siya. Then very nice siya guys. Ano siya guys? Yung uso ngayon na patch at saka mga distress, parang Korean talaga siya. Effect niya is pang Korean talaga. So ayan, meron siyang mga patches dito na Mickey Mouse, saka dito is you see Looney Tunes dito, ayan, saka distress siya. So I'm so very excited to wear this. Papakita ko sa inyo guys kung anong itsura niya ng suot ko. At saka ano siya guys, high-waisted siya guys. So yun. So guys, bumili din ako nito. Para siyang storage box kasi iipon ko lahat dito sa storage box na to, yung lahat ng mga eyeshadow palette, para ano guys, para ano siya organize kasi sobrang ano siya guys, hindi naman sarado yung lalagyanan ko, kaya yeah, lagay ko dito lahat.
So, ito na lahat yung mga eyeshadow palette ko, guys. So, nilagay ko na sila lahat dyan kasi medyo marami yung mga palettes ko. Ito lahat is eyeshadow. Ito din. So, inano ko sila lahat dyan, guys, para parang organize. Ito is pang contour. Tsaka ito pala yung ano ko. Siguro gagamitin ko to and ano, guys. Ba, grabe oh, ang alikabok. Hindi pa ako nakapaglinis yan. Sobrang alikabok talaga. Oh my god. Bakit? Sirang-sira na to, guys, kasi alam yung ano, ito is pang contour ko to eh, yung ano. Yan. Ito yung AB Advance na ano. Siguro dito na lang to. Tsaka ito. Ito nawala yung takip. Itong careline ko nawala. Itong mga sponges ko, mga walang laba. Oh my god. Ito blush. So foundation. Yung mga brushes ko is andito lang, guys. Ayan. So, wakat-wakat sila. Ito is ano ata to, guys? Highlighter tsaka contour. Yes, highlighter and contour siya. Ito is bronzer. So, ito lahat yung mga pang-contour ko, guys. Hindi ko naman sila ginagamit lahat. Ayan. So, inipon ko na lang yung mga blush kasi meron kasing palette na blush tsaka ano, contour. Ito din, meron siyang blush, contour tsaka highlighter. Kaya dyan na lang siya. Ito is belong siya sa mga foundation. Iba ko lang siya. Tsaka yung the rest dito, guys, is itong mga foundation ko. Yan. Ayan. Itong setting powder ko, ito na lang ata yung natira kong setting powder. Itong AOA. Wala nang iba. Ito is contour stick ko na Ashley Shine. Bago pa to. So, dito lang. Ito mascara. Hey guys, day 2. So, Tuesday ngayon, guys. And hagad-hagad na yung festlock natin. Medyo busy tayo ngayon. Medyo nakapag-YouTube ako ng konti. Sorry. Kasi basta first week of the month. Yes, first week of the month is very busy tayo. So, yes. And now, I am doing the receipt. So, anuhan muna natin to, guys. Tawag doon. Gagawin muna natin to. Samahan nyo ko. Then, mag-retouch tayo kasi kanina pa ako umaga, hindi pa ako nakapagkilay. Nakapag-foundation ako, tsaka nakapag mascara. Wala na. Hindi na ako nakapag-lipstick, nakapag-blush on, nakapag-kilay, nakapag-retouch and all kasi sobrang busy po tayo. Kaya, yun.
Sa wakas guys, natapos din at it's time to retouch na para makauwi na tayo guys. Alas 5 na guys, kaya retouch. Iniisip ko kung magkikilay pa ako kasi dadaan pa kong city guys, magpapadala ako ng pera. So siguro kilay na lang siguro guys, no. So guys, natandaan nyo yung nabili ko na 35 pesos na pantalon. So po siya ngayon guys. Yan siya. Kita nyo ba? Wait. Diyan, para makita nyo. Yan siya guys. Excuse me po. Fashion gala man ako. So, yun na yun siya guys. For 35 pesos. Hi guys, it's Wednesday and haggard na kayo ang face lock. As in, sukad pa ganinang buntag. Wala akong foundation. As in, ano lang guys, face mist lang yung nasa, ano ko guys, yung skin lab ko na face mist, yun lang yung nilalagay ko sa mukha ko talaga. Hindi ako nag-foundation. Lipstick, kahit ano wala sa mukha ko. Face mist lang talaga. As in, na walang nakasurvive yung face ko ngayong araw na to guys. Walang makeup. At saka, sobrang dry na ng lips ko kasi hindi ko nalagyan kahit lip balm man lang. As in, very busy talaga. Super. At saka nakapag-agahan ako kanina is nasa 9 or 10 na ata yun. As in, grabe. So, yes, yun lang guys. And, meron akong new product na subukan guys from Korea. Skincare siya. I know na lahat na meron nang nagre-review nito, pero gusto ko tong i-share sa inyo experience ko about this super volcanic pore clay mask 2 times. Ito siya guys, nasa sachet lang siya. Ayan, very sikat to kasi meron din itong mahal tong ano nito guys full size, nasa 500. Kaya gusto ko siyang i-review at i-share yung experience ko about this pore clay mask kasi sobrang sikat siya guys, 'di ba? So, yun, abangan guys, abangan yung try on ko sa very sikat nito. And it's from Innisfree siya guys. So, meron siyang sachet, parang trial pack nila guys. So, yun lang. As in nga, grabe yung face ko talaga. Kita-kits later guys.